Hello mga mates! Welcome back to my YouTube channel. Yes, Merry Christmas and Happy Advance New Year. Merry Christmas and Happy New Year. Wala talaga kaming Christmas because iglesia walang Christmas, and Happy New Year. Happy New Year sa inyo tanan. And ngayon, wala pang New Year, maglilinis na ako ng aming bahay. So, first nun, kailangan malinis yung banyo. So, as usual, ako na naman maglilinis ng banyo, no? Then, yung iba tara, bala na, maglinis na nga tayo. Tara kami. Yung banyo. Ano? Lupit. Malupit tong banyo na to dahil wala talagang ibang naglilinis ng banyo na to, guys, kundi ako lang. Okay, si DC. Yan. So, last linis ko nito is last month pa. So, ito na. Ibababad ko muna siya sa aking favorite na Mr. Muscle Remove Stain. Huwag mo na ipakita dahil hindi naman to sponsor ni Mr. Muscle. Pero favorite ko talaga to. So, first, ibababad ko muna siya. Yan. Sa nanonood sa aking mga linis banyo challenge, alam nyo na yung favorite ko gagamitin pag ako'y naglilinis ng banyo. Ito lang, ganyan. So, ayun na nga mga mix, no? Mga lolabs. What? So, ayun na nga. Binabad ko na yung banyo ng Mr. Muscle. Then, babalikan ko yun. After neto, mag-unboxing muna ako sa akin 12-12-12. So, ang tagal na siya. So, ilang 12 yun? 12-12? Ang tagal na siya. Unbox ko na yung aking mga parcel na dumating. Tapos, balikan natin yung aking binabad. Ito. Unboxing. Isa-isahin natin to. Wala, grabe siya. Ano kaya to? Ayan. Yes! Dumating na yung aking, nag-order ako netong aesthetic wall collage. In-order ko yung 16 pieces na trendy. Basta yun na yun, makikita nyo mamaya. Lalagay ko na siya dun sa aking wall para makita nyo mamaya gaano kaganda yung in-order ko. Syempre, hindi naman ako mag-order na pangit, no? Ayan. Kita nyo? So nice, right? Sure. Ayan, mamaya, ididikit ko na siya sa wall para makita nyo. Mga classic na design, ganon. Mga classic siya. Ito naman, para sa wall ko to eh. Yan, glitters. Ano kulay? Matte pink. Yung pinili ko yung mga ganyan. Mamaya ipapakita ko sa inyo sa wall ko. Didikit ko yan siya. Maganda siya, guys, pag nadikit na siya sa wall. So, ipapakita ko. Then, yung earrings, syempre, hindi ako magpapahuli sa earrings, no? Kasi mahilig naman talaga ako mag-earrings. Gagamitin ko sa New Year. Yung earrings na to. Tingin natin. Susukat ko. Titingnan natin. Wow, so nice. Diba? Diba mahilig ang ras? Buwang na. Ay, teka lang. Diba? Cute. No, nakaka-vega yung earrings ko. Cute na earrings. Okay na hair clip eh. Hindi ko pa ginagamit. Hinihingi na ni Daisy. May hair clip ka, diba? Yung binili mo dun. Basta. Yung dalawa. Then, to. Diba? So nice. Ganda na ba? Hindi. Pero peke to. 100 plus. Pangalis lang. Like that. Ganda.
Maganda, day. Ano? Palingo-lingo si Des, hindi na ba ganda? Hindi. Hindi ako makakapayag niyan. Maganda yun kasi ako bumili eh. Then, syempre, bumili din ako ng... Abot yung mga highlighter, tiwa pa. Wala pa. Bumili din ako ng shirt ng aking anak na si Lance. Yan. 4 ganitong klaseng short. Yan. Diba? Kung may anak kayo, so good quality to. 45 pesos lang yung mga Zan. Oh, pajama. So nice ha. Maganda yung pajama ng Shopee. Ng seller na yun. Maganda siya. Maganda yung kulay. Nakikita yung kulay dyan. Ayan. Para kay Lance naman. Gandang kulay na bili ko. Was! Ang ganda! Di mo akalain 250 lang to sa Shopee. Nice! Ang ganda. XL daw. Pero, feel ko yung, sukat ko nga. Pero maganda siya ha. Payong ako. Sukat natin. Sa pasasalamat ko sana ito eh. Kasi hindi ko lang. Pero sukat ko. Yan. Ang flash. So, sinukat ko na tong dress na to, XL. Kaya ayaw ko talaga mag-order sa Shopee ng dress. Galing sa China dahil, ano siya, maliit talaga yung size, diba? Alam niyo yan, maliit yung size ng mga China. So, doon talaga ako nag-order siya, ibang, store siya. Shein, dahil American size sila at true size sila doon. Yung XL nila, true size. Ito yung XL nila, maliit. Masikip sa akin dito. So, pupunta to kay DC. Wow, DC. Sa'yo to. Pupunta. Di ba gano'n naman talaga? Pag di ka siya sa ate, mapunta sa kapatid. Hala, paano na? Paano ko natanggalin to? Nahirapan ko. Ala, dahil. Tapos ko na mag-unboxing kanina. So, ito na. Lilinisan ko na yung CR. Dahil marami pa akong gagawin. Ang dami kong obra ngayon. Kaya mabilisan na lang to. Kakat yan. Grabe guys, yung CR. Kala mo common na. Common na CR sa apartment. Ay, grabe. Nakadumi. Siyempre, mag-New Year na, dapat malinis talaga yung bahay. Para yung tinatawag nila lihi, nalihian, or gano'n, sa Bisaya. Dapat malinis yung bahay pagdating ng 2022. Ayan, konti na lang yung lilinisan ko dahil na-remove na ni Mr. Marcel. Na-remove niya na yung iba. Konting brush na lang. Siyempre, dapat malinis dito. Tapos, so paano na? Paano na yung panglinis? Kasi madumi yun, diba? Oh, mas okay yung pa ako kasi clean. Kesa lang sa brush. Masyado naman naka-zoom yan. Parang tanga din itong kapatid. Sobrang nakabutan ko. Wala yung tangko kas langit. Babanlaw na ako. Dahil marami pa akong gagawin.
Nabasa na ako. Grabe, nag-i-enjoy ako, no? Nakikita niyo ba? Nag-i-enjoy talaga ako. Siguro hindi lang halata talaga nag-i-enjoy talaga ako, no? Sana all. Kaya na anak. Mapang-api. Sandro. Inumin mo nga, try. Tubig na lang siguro to. Nilagyan na ng tubig para madami. Hindi to puro Sandro? Sandro yan. So, ayun na nga. Natapos ko na yung aking obra today. Nalinis ko na very light yung banyo. Hindi ko dito todo, no? Kasi parang napagod na ako. Pero feel naman, nalinis naman siya. Thumbs up. Kasi may gagawin pa talaga ako may gagawin pa talaga ako mga loves mamaya dahil Mga chumamis. Chumamis lagi. Mga chumamis. You're a mom, right? yeah, I am. Eh, babad na lang ako. Ay, pada. Ay, pada. Smile. Ikat mo muna. And now, finally mga loves, nadikit na namin ni DC yung aking order kanina na vintage and gold na minimalist na collage. Minimalist siya. Yung mga picture ito. Vintage. Pakita mo yung vintage natin. Yan. Ayan, itong vintage na to. So, very, nice. And then, itong, gold. Bahala wala tayong pera, basta may gold tayo. Chanel. Diba? Ang ganda. Ang ganda siya. Yan, so, ayan, dadagdagan pa namin yan sa susunod. Dadagdagan pa namin yan. Then, natapos na ako paglilinis ng CR. See you again next time. Bye-bye!